Para ka ring nakalibre ng pasalubong sa noodle house na ito. Noodle museum at workshop at may iuwi mo pa ang ginawang noodles. Meron na naman tayong avenue for expressing our creative prowess and process. So, check muna natin kung ano yung pwede natin maging design. So, dito sa Mami Jonker House, they just don't sell, food, mga stuff na pwedeng pampasalubong. So, dun sa counter, pwede kang pumili ng chicken, tom yum, curry, laksa, etc. Vegetarian. But dito sa area na to, pwede mong i-design ang sarili mong cup. At yun yung gagawin natin ngayon. Ayos! Uy! Ang instant noodles, monster snack at chips. Halos 5 dekada na raw naging bahagi ng kultura ng Melaka. Sa sobrang hilig nga nila sa noodles, gumawa na rin sila ng noodle museum at noodle workshop. Pati ang BND fam, kanya-kanya na rin pagpapakitang gilas. Walang tatalo sa artistic side ko, guys. Mami? Papi. Ang activity na ito, tumatagal ng 30 minutes to 1 hour. Depende na rin yan sa disenyo na gagawin sa cup. After some finishing touch, Malinis lang. Dinali ko lang naman yung pattern niya. Tapos hinighlight ko pa rin si Papi, hindi si Mami. Kasi ako si Papi. Ingat lang sa biyahe. Tara, lagyan na natin ito ng Papi noodles. may designated area para makapaglagay ng noodles at makapili ng sangkap. Everything? Everything? Just for... Oh, fork. Everything? Did I just think? Corn? Cabbage? Shiitake? Carrot. Thank you. In fairness, maganda yung ginawa nila dahil alam mo ito, parang this is part of marketing. This is part of the business. And it's highly effective if the customer can interact. And it's way beyond just buying the product and eating the product. Ito, may konting interaction, may konting labor. Ay, ito po ba yan? Galing, ha? I mean, buti na lang. Gawa nga tayo ng papi sa Pilipinas. Maliban sa cute personalized cup noodles, marami ring snack at souvenirs ang pwedeng mabili dito sa Noodle House. I have the meeting is Biyahe. All you gotta do is just subscribe to the YouTube channel of GMA Public Affairs and you can just watch all the Biyahe episodes all day, forever in your life. Let's go! Yeehaw!